Hey, magandang buhay! So, ako si Sir Ben at narito ako upang ituro sa paano i-determine ang slope ng isang line. Okay, so ready ka na? Great! So, kapag sinabi natin slope, ito yung steepness of a line. So, ibig sabihin, gano'n ba katarik ang isang line. Okay, so kung mataas siya, ibig sabihin, kung matarik na matarik ang line, ibig sabihin, parang ang... paganyan na siya. Okay, pero kung hindi naman siya gano'ng katarik, so ganyan yung line natin. no So, dito, papakita ko uh, paano i-identify ang isang slope given yung uh, graph natin. Let us have an example. So, we have this uh, graph of a line lang kung saan naka-indicate yung dalawang points natin which is yung 1, um, 1 and 3, 0. So, how do we identify yung slope ng line natin? So, again, yung slope natin that is denoted by M Okay, that is equivalent to rise over run. So ibig sabihin ng rise over run dito, yung rise kung gaano kung ilan yung gagalaw ng point natin paakyat or pababa. Tapos yung run naman is kung paano yung galaw niya pa kanan or pa kaliwa. So let me show you that example. See on our example here. So we have eto 'di ba? Starting here, it's up to you kung saan ka mag start Kung dito sa 30 or dito sa One, one. Ako, start na lang ako dito. Okay? Ang ganda kasi nag-start sa baba. No. So, ang goal ko is papunta doon. So, ang galaw mo lang, it's either kakanan pababa or, ay, aket pababa or kakanan ka kaliwa. Starting from here, para makapunta ako doon, una kong galaw is aakyat or bababa ako. So, in my case, aakyat ako ilang beses, isa lang. So, paakyat siya. So, positive one siya ngayon. Okay? Clear tayo doon? Ngayon, next is, since nandito na ako, ang goal ko papunta doon, no? Oh. So, starting from here, papunta doon sa 1, 1, dalawa. Isa, dalawa. And, kumaliwa ako. So, in that case, that is negative 2. Simplifying this, 1, 1 over negative 2, this will be negative 1 half. So, yan na yung slope ng ating line. Ganun lang siya. Okay? Next example tayo. So we have this. So wala nakalagay na uh, hindi naka-label yung points natin pero naka-indicate na yung mga points natin. First point natin set of yung color green, second point ito naman. So again, starting here ah, papunta doon. So magbilang tayo. So again, packet tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat. So umakyat ako ng apat so that will be 4. Okay? Ngayon, since nandito na tayo, pupuntahan ko na yung uh, pangalawang uh, green na point. So, magbibilang lang ako papunta doon. Ha? So, this will be isa, dalawa, tatlo, apat. Kanan yung movement ko, so positive. So, again, yung denominator ko will be positive 4. Simplify that one, that will be 1. Okay? Napakadali. Napakasimple ng pag-identify ng slope. No? Next example. What if kung hindi given yung graph natin. What if given na ang dalawang points? In this case, magsasolve na tayo. Okay? So, paano natin gagawin ito? Again, di ba kanina, yung slope natin is um, tawag dito, rise over run, di ba? Pag sinabi natin rise over run, kapag isasolve natin ito, yung rise, ibig sabihin na this is the change in the y-values, kung ilan yung pinagkaiba or yung difference ng mga y-values yung run naman is yung change in X or um, ilan yung pinakaiba ng mga X values or ano yung difference ng ating mga X values. Okay? So, paano natin gagawin yan? Ganito, ano? So, change in Y ibig sabihin yung mga Y values natin ipagmamainos natin. Yung change in X, yung mga X values naman, yun ang mga ipagmamainos natin. As you can see on our screen. Pwedeng baliktad dyan na, Okay, so Sir Ben, anong ibig sabihin ng baliktad? Tignan natin na no? So yung, yung sa numerator natin 1 minus 0 Ito yan ha Yung y dito At saka yung y dito Pinag minus natin Pwede natin silang pag, pagbalikta Provided Pati yung sa denominator natin Pinagbalikta din natin okay, Tignan nyo na maayos ha Yung 1 minus 0 Ito yan 1 minus 0 Ito naman yung 1 minus 3 Yung mga x naman 1 minus So kung mapapansin nyo, dito sa pangalawa, pinagbaliktad ko lang sila. 1 minus 0, 0 minus 1. 1 minus 3, 3 minus 1. At the end, pares lang naman yung makukuha nating sagot. Okay? So, solve ko na muna to ha. So, this will be, yung numerator natin, this will be 1. Yung denominator naman natin magiging negative 2. And, simplifying this one, that is 1 half. Still, kaparehas lang ng sagot natin kanina. Kasi, same coordinates lang naman ang ginamit natin. Pakita ko lang ha, din yung sagot kapag ka pinagbaliktad natin. Take note of this one. Kapag ka pinaliktad mo yung sa taas, kailangan pati yung sa baba susunod. Hindi pwede yung sa taas lang yung babaliktarin mo. Or hindi pwede yung sa baba lang ang babaliktarin mo. Kailangan sabay sila. Okay? Clear tayo doon? Now, pakita ko lang ha, this will be negative 1 This will be 2. Simplifying this one, negative 1 up. So, parehas lang sila. Okay? Next example, yung negative 4, negative 2, at saka yung 0, 2. Again, it's up to you um, kung ano yung gagawin yung change of y at saka yung change of x. Kung gusto mong unahin yung, yung first point mo, okay lang. Or kung gusto mong unahin yung second point mo. Okay? So, ako, alay ko ginagawa dito is yung unang y, ima minus ko siya sa pangalawang y. Okay? Pero yung iba, pwede naman yung pangalawang y, ima minus sa unang y. Still the same lang naman eh. Basta pag, inunam, pag unang y, pangalawang y, make sure na sa denominator mo, unang x, pangalawang x. Kapag ka pangalawang y minus unang y, make sure sa denominator mo, pangalawang x minus pangalawang, a uh, pangalawang x minus unang y. Okay? So, ayan siya. So, ang ginawa ko dito, unang y, minus ko siya sa pangalawang y. Doon naman sa denominator ko, unang x, minus ko siya sa pangalawang x. Simplifying this one, this will be negative 4. Yung sa denominator naman, negative 4 din. Simplifying that one, that will be 1. So, napakasimple, napakadali. Ngayon, what if kung equation, ang given. Okay? So, bago yon, ano itong mga lines na to? Kapag yung line mo, okay, paakyat, ibig sabihin yung slope mo is positive. Kapag yung line mo, pababa, ibig sabihin yung slope mo ay negative. Kasi pababa eh. Kapag yung slope mo, diretso lang, diretso payga, um, horizontal line, zero ang slope mo. Ibig sabihin, hindi ka umaangat, hindi ka bumababa. Stay, stay ka lang. So, zero siya. Kapag yung slope mo naman is paakyat, ibig sabihin, undefined. Ibig sabihin nun, kumbaga, kung i-relate -re ko sa paglalakad, di ba? Ito, naglalakad ka. Hindi ka, hindi ka, ano, hindi ka umakyat, hindi ka bumababa eh. Stay put ka lang. So, walang change, zero. Ito, makakalakad ka ba kapag ka vertical? Hindi, di ba? Kaya undefined siya. Okay? Now, Kagaya ng sinasabi ko kanina, what if kung equation yung given natin? Paano natin niya-identify yung slope? Ganito yan. It is very important na naka-standard form yung ating equation. Okay? So, important yun. No? Para mas madali i dito, gawin yung ating slope. So, number 1 muna tayo. 3x plus 5y is equal to 10. So, naka-standard form na siya. So, gawin na na lang yan natin identify na lang natin si A at saka si B. Okay? Kapag ka sinabi nating A, ito yung kasama ng x. Kapag ka sinabi nating B, ito yung kasama ng y sa standard form, sa standard form. Okay? So, A, sino ni kasama ni x 3. Si B naman, sino ni kasama ni y 5. So, kapag ko ka natin yung slope na yung equation natin na ka standard form that would be negative a over b. So, gagawin lang na niya natin. Ito, papaltan ko lang siya ng 3. Tapos, ito naman, papaltan ko lang siya ng 5. Kasi so, yun yung b natin. Pwede ba bang isimplify ito? I think hindi na. So, ito yung slope natin. Negative siya. So, ibig sabihin yung slope mo. Kapag ka pin, um, din drawing mo yung slope natin, pababa siya. Okay? Next um, uh, x minus 2y minus 5 is equal to 0. Gawin natin standard para at least a uh, consistent tayo. So, ganyan siya, di ba? So, nag-add ako ng positive sides on both sides. Ah, uh, positive 5 on both sides. So, ang gagawin niya natin dito is identify natin si A at saka si B. Si A yung kasama ni X. So, remember, wala pong kasamang number si X. Kapag ganyan na walang kasamang number, automatic that would be 1. How about si B? That would be tama ka, negative 2. So, again, kagaya ng ginawa ko kanina dito, m is equal to negative a over b. Yung a, palitan ko na siya ng 1. And yung b naman, papaltan ko na yan ng negative 2. Okay? Ngayon, simplify lang natin ito. Since negative 1 over negative 2, magiging positive na to. So, our slope na will be positive 1 half. So, ibig sabihin niya ha? Kapag ka drawing natin yung graph na to, packet siya. Now, to our last example, 8y is equal to 4x plus 7. Gawin natin siyang standard form. How? I'm going to add negative 4x on both sides para yung x and y nasa isang side lang. Ngayon, uh, kagaya na sinabi ko kanina, standard form na yan, ha? Uh, ay, kagaya na sinabi ko doon sa isang video pala, naka-standard form na yan. Yun nga lang kasi, mas magandang tignan kapag yung value ng A natin is positive. So, for me to do that one, I am going to multiply that by negative 1. Yung both sides ng equation natin. So, we will have 4x minus 8y is equal to negative 7. Identify na natin si A at saka si B. Si A, yung kasama ni x, that would be 4. Si B naman, yung kasama ni Y, and that is negative 8. Ngayon, ang slope is negative A over B, di ba? So, since negative A over B yan, i-plug in na natin agad. Yung A natin is 4, kaya nandun siya sa taas. Yung B natin is si negative A, kaya nandun siya sa baba. Simplify natin ito. Dalawang negative. So, negative times negative, di ba? Positive yan. 4 over 8, yung lowest term natin, that will be 1 half. So, yan yung slope natin. So, again, kapag drawing natin ito, yung slope natin is packet siya. Okay? So, again, um, yung na-discuss sa video dito, identify the slope given the graph, given two points, at saka given the equation in standard form. Okay? Kapag given yung graph natin, magbibilang lang tayo. Mag-start ka sa baba, aakyat, tapos it's either kakanan or kakaliwa. Maganda mag-start sa baba. Tandaan mo yan. Pangalawa, Um, given you two points kapag given you two points pwedeng yung unang y yung change uh, change in y over change in x pag sinabi natin change in y yung unang y i minus mo siya sa pangalawang y over unang x bawas mo siya sa pangalawang x or pwede magbaliktad pangalawang y i minus mo siya sa unang y all over yung pangalawang x i minus mo siya sa unang x And then, yung last natin na example, ito yung nakikita nyo sa screen, given yung ating equation na naka-standard form. So, kapag ka naka-standard form yan, or kung hindi man, express natin sila in standard form muna. So, kapag ka nasa standard form na sila, ang slope is negative a over b. Yung a, ito yung kasama ng x. Yung b naman, ito yung kasama ng y. Okay? So, again, sana may natutunan ka sa video na to. And with that, maraming salamat sa pagtapos at pagkikinig. bằng hành lang vô